pizza room. Basta. So, first day ng charter nila ngayon. So, may pabanda si Mayor. At hello ulit, andito na nga kami sa pedicab. Ito si Kuya. Punta kami kasi hindi ko alam kung naintindihan ako ni Kuya. Punta kami kasi dito sa San Carlos, meron silang parang mga roses na parang tulad ng sa Cebu na may mga lights. Meron dun meron kasi dito ng katulad dito kami ngayon sa business park siguro to. Wait lang, check mo muna yung settings ng camera ko. Okay siya. So dito kami sa parang park. I don't know kung anong tawag dito, pero basta parang park siya. Yes. So yun nga. Kasi 'di ba yung pambansang bulaklak ng mga Jejemon at mga hype beast ay sunflower. Habi yun na. Pupunta kami sa sunflower na parang tulad din kanina pero yung mga roses. Pero dito mga lighted sunflowers. Pero hindi ko alam kung pwede kasi nagsiset up yung magbabanda. Guys, check nyo. Ayan dyan mamaya yung banda. At dyan yung sunflower. Ay, grabe. Ha? Ha? Ayun yung mga sunflowers. Nakailaw yan every night. Hello! Ay, grabe. Nakikita nyo ba ako, guys? Siyempre hindi kasi sobrang dilim. So, ayan, medyo maliwanag siya. Kasi kami yung nag-a-adjust sa lights. So, kanina ko nalaman na yung place pala na to, kung saan kami located ngayon, is called Center Mall. So pupunta natin guys, as promised, yung sunflower, yung lighted na sunflower. Kasi may program na. Ayan. Yes, good duty, get with me. O Jen and Autumn, atuan ay pasalamatan Jen na dili Nagsisimula na yung program nila. Tapos yung gamit nila na language is yung local dialect nila. I think Cebuano. So, yan, maliwanag na. Yan, kita nyo na ako. Eto siya guys, yung sinasabi ko na sunflower kanina. Ayan siya. Sunflower. Yan. Lakad-lakad lang. Kasi mamaya pa yung fireworks. May program pa. And according sa nag-host ngayon, isa daw yung San Carlos na may pinakamagandang fireworks display. So, titingnan natin. Of course. So guys, magpe-picture muna kami dito. See you later.
next, you will hear the music of Freya.